Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel, Jendy Vlog. Pero bago dyan, meron akong ipapasok muna. Pumasok ko na intro ko. So ito yung vlog natin for today. Kahapon is nag-challenge kami ng mga kaibigan ko, yung mga nandyan sa likod ko, yung mga nagpapatawa sa akin. So, nag-challenge kami ng, yung uso ngayon na, pam, param, pam, pam, yung pam, param, pam, pam, yung mga ganong sayaw sa sa TikTok yata yun, or sa, basta yun, nag-challenge kami kahapon. Sila yung mga sumayaw. Sila yung mga pinakita nila, yung kanilang mga moves, na gusto nila akong tumawa, gusto nila na maging masaya lang, be happy lang, yan. Sila yung mga nandyan para pangitiin ka, pangitiin ako, iwaksi yung mga dapat na iwaksi, pasantabi muna yung mga dapat na hindi naman isipin, mga ganong bagay. So, ito yung sayaw namin. Siyempre, kasali ako. Ako pa ba? Ako pa ba? Ako pa ba? Ako pa ba? Hindi sasayaw, di ba? So, ito, panoorin nyo. At sana is matuwa rin kayo sa challenge namin. At kung meron kayong gustong ipa-challenge sa amin, sa akin ng mga kaibigan, is comment lang kayo para magawa namin, or kung ano man yan, sayaw, drama, comedy, gusto ko yan, basta gusto ko masaya lang, gusto kong tumawa. Sabi nga ni Tony, idol ko talaga si Tony Fowler. Yan. Hi Tony, idol, salamat sa'yo. Totoo lang tayo eh. Ito tayo eh. Pakita natin kung ano tayo, pakita natin kung paano tayo maging malakas sa lahat ng bagay na nangyari, sa lahat ng mga challenge na binigay ni Lord, challenge na hindi niya ibibigay kung hindi natin kaya, hindi niya ibibigay kung talagang alam niya na ikakabagsak mo, pero binigay niya yun sa'yo kasi kaya natin, di ba Tony? Tony, idol, I love you. Sabi nga niya, blagag ko. Blagag, welcome to my channel. Sabi niya gano'n. Tapos, ano pa yung mga style nito? Yung, meron pa siyang style eh. Yung, nakalimutan ko na tuloy. Basta, idol ko yun. Napaka-sexy niya. Siyempre, nagpaano rin yun ng ilong. Diba? Dito, ilong. Yan. Mapaganda lang ilong. Ang ganda-ganda niya, diba? Kahit na, ganun yung nangyari sa kanya. At saka, gusto ko na sinabi niya ngayon is, hi! Welcome to my channel. I'm a single mom. Diba? Nakakaano yung mga, ano niya, yung mga intro, yung mga pagblagag niya na gano'n. Kaya, okay na maging normal. Okay lang na maging, ipakita kung ano nga tayo. Diba? So, yon. Kung mayroon man kayong gustong ipa-challenge sa amin ng mga kaibigan ko, open lang po kami, at kung kaya namin yan, bakit hindi? Hindi namin gagawin. Bakit namin kayo papahiya sa comment nyo, di ba? Gagawin namin yan, lalo pag sayaw, lalo pag drama. Sige, gagawin namin yan para sa inyo. At isha-shoutout ko rin kayo kung sino yung nagpagawa sa amin nun. Yan. At saka gusto ko na rin magpasalamat na lang din sa aking mga members, sa mga nagpapakulay sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At more blessings po sa ating lahat na darating. Be happy lang, at saka enjoy mo lang. Sige lang, gawin mo lang, basta hindi ka nakakaapak ng tao, diba? So, yun. Ito na nga, paulit-ulit ako. Ito na nga. Gusto ko kayong bitinin muna eh, para hindi nyo, hindi kayo tumawa muna, diba? Ito, makikita nyo na yung aming challenge, pam param pam pam challenge dance. Yan. Meron na kaming naisip na susunod pa, kaya enjoy. Ito na po ang unang sasayaw. Sunod-sunod na po yan. Kaya salamat po sa inyo lahat. Nagpapasalamat na ako ngayon kahit hindi pa tapos yung video na to. Nagpapasalamat na ako. Salamat sa inyo, salamat sa iyo, salamat sa iyo, sa'yo. Alam mo na 'yon. Salamat sa iyo. Ingat ka lagi. At more blessings. Thank you! Ito na si
Pamparam pam pam pamparam param pam pamparam pam pam pamparam pam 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 pamparam pam pam pamparam param pam pamparam pam pam pamparam param pam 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 pamparam pam pam pamparam param pam pamparam pam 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 pam param pam pam pamparam param pam pamparam pam pam pamparam param pam pamparam pamparam pam pam pamparam pam pam pamparam pam pam pamparam pam pam pamparam param pam pamparam pam pam pamparam param pam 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 kakarang karang pamparam pam pamparam param pam pamparam pam